Ay, kakain muna ako, Diyos mio. Ate Guy! Diyos ko. Kain tayo almusal. Lumalaban. Diyos ko. Ang dami ko pang gagawin. Diyos mio, Marimar. Okay, ingat ka. Tapos ka na almusal. Ako, Lucky Me lang, Lucky Me. Hello. Ay, Jeff, studio. Madam Dayan. Kayo sa May. Ira Jean. Romel Artis. Jenna Marie. Hello. Thank you so much sa pasugod mo, Madam Dayan. Carissa May Aswang ka, BF. Ala. Joy Sally, One Squad. Chris Adventure. Teka lang, wala. Naku, walang jacket. Oh, almusal tayo, wait. Hindi ko mahabol ang mga ano nyo, ha? Diyos ko, day. Madam, Chris. Salamat sa mga pasugod nyo, guys. Nag-update ako ng watch hour. My God. Kain tayo. Lady in Red. O, hindi ko po mahabol yung jacket nyo. Later na lang. Time is gold kasi dito. Kailangan ko nang kumain. Dami ko pang gagawin. Dayan Studio, Madam Dayan. Thank you so much sa pasugod. Lucky Me lang tayo, Lucky Me. Flor de Lis. Wow, ganda ka dyan. Madam Dayan. Lucky Me. Pa-jacket late. Ay, wait. Diyos ko. Lady in Red Fire, pa-jacket. Ayan na po. Taga si Cielo. Taga si Cielo. Bakit wala siya pagkaon? Maluoy siya. Wala pagkaon si Cielo. Andyan na yung jacket. Basyang! Wait, legal secretary ni Cheryl. Ayos ko po. Sis Ems Vega. Cheryl Bungkalis. Madam Dayan Studio, thank you sa pasugod. Namiss ko na umakyat, Madam Dayan. Pasensya ka na. Wala man akong setup dito, dala.
Salamat sa inyo, ha. Almira G. Thank you, Sis Ems. Magkikita kami ni Kuya Mark. Baka next Saturday. Salamat, Almira. Mas lang abin kasi, Alam nyo, dito sa London, may snatcher din. Kahapon may nang snatch na cellphone. Rin Bread Fire, thank you. Hindi ako makaka-attend sa sis, sa anniversary ng Praise and Worship kasi andito nga ako sa London, magkikita na lang kami ni Kuya Mark, nag-usap niya kami. Wala rin akong set up. Hindi na lang maka-attend, sa baba na lang ako. Hindi ka maka-live dito, uy, nang may kanta-kanta. Laging busy dito. Tingnan mo yung pagkain ko, parang mabilis lang. Ay, Diyos ko. Kailangan bilisan. Ewan ko ba kung darating dito yung tagalinis? Oh, yung mga Portuguese kasi sila yung nagpa-part-time dito eh. Kaya dumating sila. Para may tagalinis. Anong sana all? Anong sana all? Makes sense. Oh, Dayan Studio team. Back to base na kayo. Salamat sa inyong lahat, ha? Mabilis, kailangan mo mabilis. Hindi ka pwede dito maghinhin-hinhin at maraming... Hindi ka pwede maghinhin dito, Sis Ems. Thank you, Madam Chris Adventure. Miss ko kayo. Pagbalik ko sana kita tayo dyan. Ay, naku, Diyos ko po. Hindi lang ako makaporma mag-ano-ano kasi si Madam, ang dami kasing utos. Kaya hindi ako nakakapag-day off. Last week, hindi ako naka-day off. RGT, sino to? Huwag kang ano dyan. Napakantayin kita ng slaps. Hindi talaga ako makaka-LS ng 2 linggo kasi wala naman akong dalang setup. Almira, thank you so much. Bash lang, Adventure Sis Ems. Oo, makikita kami ni Kuya Mark. Mas malapit lang naman siya sa akin. Sorry. Kasi siya na mabilis talaga ako kumain. Ngayon lang, kasi kailangan kong bilisan. Pero kung ako lang, gusto ko yung kumakain ng relax. Grabe naman sa RGT, naka-open cam kaya ako nung nag-back to back tayo. Kakalimutin ka talaga. Ano bang kala mo sa akin? Diyosa? Oo ah. Kumain na ba kayo? Pasensya na kayo ha. Kumakain ako, kayo hindi. Black Moto, shout out. Marjorie Primasyo, mga unta, na-miss ko rin kumanta, hindi ako makakanta kasi wala kami sa Dubai. Tsaka wala akong dalang setup. Ay, Diyos ko, akala ko dati, tuwang-tuwa ako pag nagka-travel kasi may ikot mo yung buong mundo. Ngayon ko lang masasabi na nakakainis.
Ngayon naman ako naman nagrereklamo, nakakainis, nakakapagod. Mas gusto ko pa maiwan para makapag-live ako. Ha? Ay naku, lahat ng mga request mo talaga, sus ko, sarap kantahin, mga favorite ko yan. Pagbalik ko, mag-live ako. Mga 29, mga September 30, balik na kami sa Dubai. Kasi last day namin dito, 29. Magkikita muna kami ng mga ka-YouTuber natin dito. Diyos ko. Magkikita kami ng mga ka-YouTuber natin kasi naka-schedule naman kasi yun. Hindi naman ako makalabas ng araw-araw dito eh. Pwede makalabas pero may bibilhin lang. Pero yung makipagkita, naka-schedule yun. Thank you naman RGT at naalala mo ako sa mga songs na yan. Diyos ko, para akong hinahabol. Kaya kinakain ko. Ikaw, RGT, mag-comment ka naman sa mga upload ko. Ang dami ko na upload araw-araw para lang sa watch hour ko, ha? Salamat sa mga tamsak nyo, guys, ha? Hindi lang ako makapag-live minsan ng ganito kasi dito sila, nga naman magwawalwala ako mag-isa dito. Maingay. Alam mo naman, pag nag-aalaga ka ng mga matanda, ayaw nila ng ano. Diyos ko, pala akong hihabol. Gusto ko pa naman pag kumain relax. Pag kumakain kasi ako ng tinapay, hindi ko nilalagay yung cheese sa loob. Gusto ko yung cheese. Kagat tinapay, tapos kagat ng cheese. Ganon yung gusto ko. Ayoko nang pinapalaman siya. Gusto ko pinapapako siya. Magsilip ka sa video ko dyan. Gusto ko sa cheese. Pinapapako siya. Ayoko siyang palaman. Yung itutoast mo para mag-melt. Ayoko nun. Gusto ko yung kinakagat ko yung cheese. Naku. Nabitin naman ako sa kape, nakakainis. At ngayon, ay, napakanta tuloy ako. Lahat ng panalangin ko. Kom.
Ay, naku, Diyos mo yun. Ayoko na nga mag-bake, nakakainis. Marjorie Primasio. Sino to nag-ahay? Okay. Rex, hi Rex. Wait. Sa Rex. Ano ba yun? Hello, Sir Rex. Saan ba kayo ngayon? Ay, Marjorie, magtatrabaho ako habang kausap kita kasi wala akong magagawa pag nakaharap lang ako dyan. Nasa London. Bye sa ate. Sino ba to si Rex? Ba't hindi ko kilala? Ayoko magugas, no? Kailangan to machine lahat. Ay, ayoko magugas. Dami kong gagawin. I-machine natin lahat to, guys. Para wala tayong hugasan. Sis Ems, thank you, Sis Ems. Ingat. Ganun tayo mag-machine para wala tayong hinugasan at nakakatamad. Baka sabihin yung tamad-tamad ko. Grabe ah. Excuse me. Timpacha, shout out. Si boss, alam naman ni boss, nagla-live ako yung kanta-kanta. Pero siyempre, dapat hindi niya ako marinig, no? Siyempre. Narinig naman niya na ako kumanta kasi nung may party kami, may big party kami. Diyos ko, dahil pinakanta ako sa harap ng mga senior citizen. Siyempre, ang kinanta ko rin, pang senior. Alam nga naman pang Britney Spears, di ba? Diyos ko po. May balak pa sana ako mag-bake, tinatamad na ako. Right after, madam. Kamadam ka sa akin. Ito eh. Nakainis talaga to. Kailangan beses na akong magpalit ng ano. Hello, Paul Meets World. How are you? Where are you going to travel to again? I'm out of the country. I'm not in Dubai right now. Oh my gosh. Let's go. Mag-Hoover. Me too. Me too. Me too. Me too. What me too? Oh my gosh. Mag-Hoover tayo. Mag-Hoover. Mag-vacuum tayo para ano.
Dadalhin ko na lang kayo kahit saan ako mapunta. Diyos Maria Joseph. Going back to my duty now. Okay, thank you so much for dropping by. It's hard to live a life when you are alone. Wait lang, kasi ayaw kong patayin yun. Maglo-laundry. Alam nyo ba, yung pinaka-hate kong gawin, maglaba at plancha. Wait. Ayan ang pinaka-hate. Oh my God. Sayang din naman kasi, di ba? Nag-live ako habang may ginagawa kasi kailangan ko nga sa watch hour. Thank you so much sa mga naka-BG. Allergic pa naman ako dito. Ang dami ko namang reklamo sa buhay. Now, kung ako niyan naglayas na ako at nagliwaliw. Ay, naku, Diyos ko po. Saan ka magliwaliw dito? Eh, hindi pa naman day off ng tatagpuin ko. Oh, ako mag-isa? Ano kaya yun ang tsaka? Kaya kang mag-day off dito para makipagkita. Too much love will kill you. My goodness. Ay, nako. Hindi ko nababasa. Ay, naku po. Sa may kanto. Pag nag-asawa ka, ganun din. Maglalaba ka rin ng damit niya. Damit niyo pala. Diba? Marjorie. Look at that. She is smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when we tried. Something kept them waiting for this magic moment. Whoa. Maybe this time. She's back in his life, and it feels so right. Maybe this time, maybe this time, maybe this time, love mo. Ano ba ito? Nakalimutan ko na, di atay.
Bear. Bear. Diyan ka muna, ha? She's mine, she used to smile way back then.
Sinong mga dumaan? Killer Smile. Killer Smile, thank you so much. Shout out. Shout out to you, Madam Charo. Thank you so much. Busy. My gosh. Ayan. Alam, makikita mo yung aking ang aking mga underwear. Ay, nakatagilid siya. Ang init. This is mine. This is mine. Hello, Pinoy Food Strength. Salamat sa pagdaan. Nag-iba ang kulay. Oh my God, super hot. Thank you sa mga dumaan ha. Just I'm very busy. I'm very busy, guys. She's smiling like she used to smile way back then.
be this time.
Papa D. Shout out, Papa D. Thank you so much. Bakit hindi ko na ito mapindot yung... Sino ba to? Doy's channel. Hindi ko na siya mapindot. Hindi ko siya mapindot. Ay, yung front cam. Ay, nako. Naghang na. Thank you so much, Jens. Hindi ko mapindot yung front cam. Naghang. Thank you so much. Ano daw? Hindi ko nga mapindot yung front cam. Naghang. Oh, hindi yan na lang panoorin yung ding-ding. Hindi siya mapindot. Ah, diba? Thank you sa pagka-BG dyan. Thank you so much. Watch hour lang to. Thank you sa mga nagtamsak. O, mag-mute ka Dan at mag-mute din ako. Skuday. Baka makita niyo pa yung naliligo. Naliligo, bit-bit yung cellphone. Parang tanga lang. Gusto niyo manonood ka pa talaga. Anong ginagawa ko? Naliligo. Bibili nga ako ng ano eh. Ano matawag dito? Protection sa cellphone. Kaya na kahit basain mo sa tubig. Ay, isa ka na pa ako tinatanong mo. Mute ka pa lang kasi may ginagawa. Kuyang Vlad, salamat Kuyang. Naghang na po yung cellphone ko Kuyang, hindi naman pindot. Punta ka ba sa ano Kuyang? Sa GC natin, sa The Boys and the Girls? Pasuyo naman oh. Sabihin mo kay Kute, Libas, dito niya ako kausapin sa live. Kasi hindi ko na nga mabak. Naghang nga. Pakilang ko yung vlogs. Si Kote, sabihin mo kay Kote, dito niya ako kausapin kasi nagchat-chat siya eh. Madam Lydia Mendoza, thank you Madam Lydia. Ang hirap naman ito, basa yung kamay ko. Bigyan mo na kita ng jacket. Naghang kasi yung cellphone ko, hindi na mapindot yung front cam. Madam Lydia, naririnig niyo ba ako? Naririnig niyo ba ako? Paki-comment nga. Paki-comment nga kung naririnig niyo ako. Hello? Parang di nila ako naririnig. Guys, naririnig niyo ba ako?
Ba, paano ba to? Paano ba to mag-reply? Kainis, di ko alam. The Emperor Run Squad. Naririnig niyo ba ako? Paki-type naman kung naririnig niyo ako. Diyos ko, naghang na yung cellphone. O Jericho, paki-type nga. Lintik ka. Naghang na nga. Hindi na nga mapindot yung front cam. Muted pa daw. So, ibig sabihin naririnig mo ko. Kanina pa ako dito nagtatanong. Ano bang sumasagot? Ikaw lang ang sumagot. Hindi niya daw ako naririnig. Pero sumasagot siya. Ano ba yan? One hour ko lang yan. Ay, nako. Ayoko sana mag-live, kainis. Hindi mo naman ako naririnig. Siguro yung mga tinanong ko kanina, sila yung mga bungol. Kasi hindi nila ako naririnig. Ikaw lang talaga. Basta ang basher ko lang talaga nakakarinig sa akin kahit na-mute. Hindi nga, at naghang. Diyos ko kanina, kaya nag-aalmusal ako dyan. Kala mo nag-aalmusal kaya ako. Ngayon naman naliligo ako. Alam nga naman iharap ko sa akin. Hindi mo ba naririnig ang water? Yes, time. Siguro ano ko muna i-end, no? Kasi ayaw mapindot Talaga kailangan na naman ito talaga ng bagong cellphone, nakakabuisit. Ito nga, binili ko nga to sa vlogging Dahil sabi nga ng sales lady, Ma'am, maganda po to sa vlogging. Nautok na naman ako. For the views. Diyos ko, baka mamaya matakot sila sa katawan ko. I'm not sure, my God. Diyos ko, kailan sana kung Diyosa ako talagang ipag-anuhan ko to. Walang hide-hide. Diyos ko, okay lang sana, no, kung Diyosa ka. Pero kung ganito naman ang katawan mo, bashing lang. Bashing lang makuha mo lahat. Diyos ko, may stress pa ako sa kakabash nila sa akin. My God, daw talaga. Wala ka talaga. Anong tuto? Hindi ko nga iharap. Ano kala mo sa akin? O sige, lagay mo dyan.
Lagay mo dyan ng million views. Sige, harap ko sa akin. Wow, Diyos ko po, kahit million siguro hindi ko pa rin kaya. Parang awa. Bakit kaya ayaw na dito maklik na tong lintik na to? Puro pader na lang kung kahit saan ko iharap. Pumasok ka lang ba, sir, ha? May sumpa ka kay Melinda. Nako, Diyos ko, Melinda. Tigilan mo na yan. Yung isa naming member, log videos niya, nag-silent ng 11 hours. Naka 599k views. Ano naman ang ilulog ko? May look ba dito sa direct? Ilulog ko na lang yung legs ko. Ay, Diyos ko po. Yung legs kong parang labahita. Gusto mo ilog ko. Meron ba dito? Hindi ko alam paano. Visit ka? Patatim. Mahilig sila sa pata. Pata team. Asa na kaya si Soul Sister? May work kasi yun. Kanina kausap ko yun eh. Alas 5 pa lang. Gising na kami. Ito Android to. Hindi ko ginagamit yung iPhone sa sa live. Android to. Kaya nga binili ko to kasi sabi ng babae, maganda daw to sa vlogging. Try mo, as mo nga ngayon, hindi ako makatype eh. Naka-live eh. Dali na, basher. Nakakainis, time is gold. Time is gold. O sige na, PM mo. Awaiting ako ah. Ay, ako.
Thank you sa mga naka-BG. Thank you so much. At naghang na yung cellphone. Siguro kailangan i-end ko siya. Kanina nga nakaharap pa yan sa akin. Sa mga apat na naka-video na, salamat. Who's that? Aray ko. Sa mga naka-BG, magparamdam naman kayo at ako'y magta-thank you. Basher, bumalik ka na. Saan ka na? Why are you not living in Norway? Walang nasagot sa mga tinanong ko, busit. Ito na yung jacket mo. Sasagutin niya yan, huwag ka mag-alala. Baka mamaya nag-drive. O kaya, ano ba ngayon, Friday? Day off niya yata. Ay, hindi niya day off. Lunes yung day off mo. Namimiss ko na kumanta ng Airy Basher para ilabas ko na naman yung sama ng loob. Nakaka-bad trip naman. Thank you, Raynon. Tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo sa ere. Pwede po kayo mag-request? Charot.
Diyos ko, wala daw siya sa mga loob, pero mukha pa rin siya malungkot. Tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo sa ere. At ako'y iniwan mo sa ere. At ako'y iniwan mo. Happy na raw siya. Are you sure? Are you sure? Di mo agad sinabi na may duda ka sa'yo, baby. Pinalalim mo pa. Happy. Di mo agad sinabi na may duda ka sa iyong isip. Pinalalim mo pa ang sugat dito sa aking isip. Oh, oh, diba? Nagkakabad trip naman, tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo sa ere. At ako'y iniwan mo sa ere.
Napakainit naman dito sa pagka dito sa London, init. Pero mga November, ando na yung lamig. Don't call me, not forget to. The picture kept well remind. Don't call me, not forget to me. Wala na talaga, naghang na talaga siya, oh. Oh.
Oh, di ba? DJ Popoy, naghang na. Hindi ko mapindot sa harap. Kailangan siguro i-end ko muna. Sabi ni Jericho, i-message ka daw niya, turuan mo daw ako paano mag-loop video dito sa direct. Hindi ko alam sa direct mag-loop video, oy. PM mo na lang sa akin ni Jepoy kung nakikinig ka. Is the key. Sabi ni Jericho, turuan mo daw ako mag-loop video dito sa direct, naka-direct. Paano mag-loop video dito sa direct? I-PM mo na lang sa akin. Paano nga? Hindi ko alam yun. Pakina lang, PM sa akin kung saan pipindutin. Yung, hindi naman ako naka-laptop eh. Meron ba nun sa direct sa phone? Paano yun gawin?
Anong hindi, Jepoy?
Ganun ba? Sige na lang. Pag alam mo na lang.